Ginad ng mga Ilocano talaga nagpupuskol rupa da. Nakipangan talaga ro doon. Agi buy-buy da pa'y timakan. Sadan to pa'y agiyawin. What? Salbag kayo. Nakanaimas palabok da. Ha? At mo. Kasi titipansi ta sayaw. What? Nyamati ngayon. Ay, si kagiyawin ako tatakami ah. Da kami lang ba? Nung makakita kami taguuyong aso, ay na, permit dandanag men. Makagat mi amin nga si bubo nga dila men. Makaternot pa iti tao ti dandanag nan. Tanong kami lang makamat da itang aso. Ang kamo na apaya, salbag na talaga. Da kami nga Ilocano, aming obra ti biag mi, ada iti meaning na, work. Kasla ko mo nagagatal ta da kulap mo, ibagada da ka do sa mga kwartam. Ngam nagagatal ka do tagong mo, ibagada nga dagot tong nga lakay nga mangungungot ta pitsur mo. Ngam nagagatal ta buo nga bagbagay, ay nakagagdiguson ahabali dahitan, apo gagatal mo dahitan, makakurad pa yun. Kami nga Ilocano, nagtutong-tong kami, kasla kami lagi in na dayo. Nakita mo ta di lumabas? Dalala ko ta ice cream, ay di, tanga-tanga ka mo gamin. Ay, madimang baga kanya ka tayo gumata ka kayo da ice cream, tanga. Kami nga Ilocano, nagsasao kami, awan ti prino-prino na, direct to the point, kumbaga, pasmado. Yung magami nga naganglit ka, yung magami nga nagangot ka, pudno, salbang. Kami nga Ilocano, no panggap iti kwarta, basit laeng, umanay laeng nga panggatang tisidsidaan me. Ngam, no panggap, iti arak, ay na po, adu kami adita, aglay layo, salbag kayo. No araregan, kabigat aldaw malang parabi ipay akid de, salbag. Kami lang nga Ilocano, tagsisida ti kastoy. Umuyo ba tinagan na daytoy? Nung pudpudno mo lang Ilocano kayo, amuyo nagan na daytoy. Naimas ay toy. May mas pa ati karne, salbag kayo. Yan, naglaingan to, kit na nga ubingan. Sino nagiwa ka kanyang ayam na kurtina? Isublim data no madim ka, paspas ka dita. May isa. Salbag ka bigbiga. Pag high blooded na. Kaya nakadaldalos. At itong ubraan, ang passion show. Pili mo na